Easter po sa inyo lahat. Happy Easter po. Patihin po natin yung mga katabi natin ng Happy Easter. Happy Easter. Happy Easter. Okay. Alam niyo, meron pong dalawang Pasko dito sa atin, di ba? Yung Pasko ng pagsilang at yung Pasko ng muling pagkabuhay. Yung Pasko ng muling pagkabuhay, ipinagdiriwang po rin natin yan. Pero parang wala lang, no? Parang wala lang, hindi po tayo masyadong masaya dyan. Wala pong nagbibigayan, wala pong tahimik lang, no? Kumbaga sa ano, wala pong traffic, at ang lahat po ng mga tao ay nasa probinsya, papauwi pa lang. Pero ito po yung gusto kong sabihin sa inyo, dapat po pagka-Pasko ng muling pagkabuhay, tayo ay magsaya. Hindi yung pinakailangan pumunta tayo sa mamahaling restaurant, hindi yung pinakailangan manood tayo ng Batman o Robin o Batman versus Superman, no? O kaya pumunta po tayo sa luneta, no? Yung pangkaraniwang ginagawa ng mga Pilipino kapag mayroong kapistahan. Sapagkat ito po yung bukod ng ating pananampalataya. Sabi nga, tayo ang mga anak ng muling pagkabuhay. Si Jesus ay muling nabuhay. Dapat po tayo magsaya. Dapat tayo magdiwang sapagkat hinatian tayo ng Panginoon ng buhay na walang hanggan. Kaya nga mga kapatid, ang muling pagkabuhay ni Jesus ang papawi ng ating mga takot at pag-aalinlangan. Sino po ang mga natatakot dito? Taas ang kamay. Bahagi po ng buhay natin yung natatakot, di ba? Pagka nagkatipon-tipon ng mga tao ngayon, natatakot na ho ang mga tao. Dahil baka isang, baka ho ilang minuto lang, eh, meron mangyaring hindi maganda. Pero ulitin ko po ngayon, sino mga merong takot at pangamba, taas mo ang kamay. Lahat naman tayo, di ba? Mga kapatid, lahat po tayo. Mga kapatid, sa week tayo napapalutan ng takot, napaparedisa ang ating buhay. Huminto o humihinto ang buhay, wala tayong nagagawa. Ginagapos tayo ng takot hanggang sa hindi na tayo makapaniwala sa ating mga sarili. Hanggang sa hindi na tayo makapaniwala sa Diyos na kasama natin palagi na hindi tayo pumabayaan. Mga minamahal ko mga kapatid, takot, pangamba. Ang isang manggagawa pagkatapos po ng 5 buwan, natatakot na siya. Sapagkat tapos na po ang kontrata niya sa 6 na buwan. Lahat po ng kumpanya, pati katolikong institusyon, ginagawa po niya. Ang isa pong pasyente na nasa Philippine General Hospital, kapag po siya'y nagtagal na, siya po'y natatakot na. Sapagkat wala na po siyang pambili ng gamot. Ang isang patay na umaabot na ng 1 linggo at papalo na po ng 2 linggo, ang pamilya ay natatakot na rin. Hindi po nila alam kung saan na ito ililibing. Bahagi po ng buhay ang pangamba at takot. Pero oras na ang takot ang pumalag sa buong buhay natin, hihinto ang buhay natin. Mga kapatid, hindi po sa Ebanghelyo. Hindi po sa Ebanghelyo ni Lucas, Kabanata 24. Ang mga babae po na katulad ni Maria Magdalena, Juana, at Maria, at inan, Maria na ina ni Santiago, sila po hindi natakot. Nung dumating sila sa libingan, naigulong na ang batong nakatakip sa pintuan ng libingan. Ano pong sinasabi doon? Meron pong isang lalaki na nagsabi, bakit yung inaanap ang buhay sa gitna ng mga patay? Siya'y muling nabuhay, sabi ng lalaki. Hindi sila natakot. Ibinalita po ito ng mga babae dun sa mga apostol ng mga lalaki. At ano po ang nangyari? Ito po yung nakakalungkot. Dahil sila po ay mga babae, ang mga apostol na lalaki ay hindi naniwala na sinabi din ng mga babae ito na muling nabuhay si Jesus. Akala ho ng mga lalaking apostol, sila'y nahihibang. Ito po yung sinabi sa Ebanghelyo ni San Lucas.
nahihimang yung mga babae, itong tatlong babae ito, nung sinabi sa mga lalaking apostol, nakita namin ang Panginoon at siya'y muling nabuhay. Mga kapatid, ang tanong, sino ang natatakot sa palagay niyo? Sino ang nahihimang? Yung mga babae ba na pumunta dun sa libingan o yung mga apostol na natatakot? Sino po ang natatakot? Natural, yung mga apostol na lalaki. Tila baga mga lalaking apostol ang mga natakot. Yung po totoo, natakot sila dahil iniwan nila si Jesus. Natakot sila mga kapatid dahil ayaw nilang matawag o ma-identify na sila'y mga apostol ng ating Panginoon. Natakot sila mga kapatid, ayaw nilang maipahayag o natatakot sila na ayaw nilang ipahayag ngayon na sila'y mga saksi para kay Kristo. Mga kapatid, hindi ba't ganun din tayo? Natatakot din tayo. Natatakot tayo, madalas nating iwan si Jesus. Pagka meron tayong gagawing kalokohan, iiwan na natin si Jesus. Pagka meron tayong gagawing panlalamang sa ating kapwa, iiwan na natin si Jesus. Kapag gusto na natin isahan ang ating kapwa, gusto na natin lamangan ang ating kapwa, gusto na natin gamitin ang ating kapwa, sasabihin natin kay Jesus, hindi nga tayo magpapaalam, di ba? Iiwan na natin si Jesus. Diyan ka muna ang Panginoon. At marami sa atin ang gano'n. Nakalimutan natin na tayo mga huling, tayo mga anak ng muling pagkabuhay. Na pagkatapos ng banal na misa, iniiwan natin si Jesus. Tinatabi natin ang ating Panginoon. Mga kapatid, bakit po hindi natakot ng mga babae? Dapat po, hindi ito yung mga babae. Taas ang kamay ng mga babae. Dami. Talapakan natin ang mga babae. Bakit po sila hindi natakot? Sapagkat nananalig sila sa salita ni Jesus. Ano po ang sinabi ni San Juan? Kabanata 14, talata 21. Ang umiibig sa akin ay iibigin ng aking ama. At iibigin ko rin siya. At lubusan akong magpapakita sa kanya. Na may kaugnayan po doon sa Ebanghelyo ni San Juan din. Kabanata 20, talata 1-9. Nung nakita po nung alagad si Jesus, na wala nang laman ang libingan. Wala nang tao doon sa libingan. Ano po ang sinabi ng alagad? Nakita ko na wala nang laman. At siya po yung naniwala. Sapat alam niya na muli nang nabuhay ang Panginoon. Sapagkat ito mga babae ko, mga kapatid, naniniwala sila at iniibig nila si Jesus. Alam nila na hindi kamatayan ang pagkatapos. Kung hindi ang tagumpay ni Jesus sa kamatayan. Sa pagtatagumpay ni Jesus sa kamatayan, sa pagtatagumpay ni Jesus na yon, tayo'y kasama bilang anak ng Diyos at kahati tayo sa muling pagkabuhay. Ama namin, pagmahal, ningapin mo lagi kaming sumayanan mo upang sa pagdiriwang namin ang Pasko ng pagkabuhay ni Kristo. Sa pili namin ang aliwalagan ng pagkabuhay sa pili mo. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Paalala po, ang susunod po natin misa ay sa ganap na ikapito at kalahati sa loob po ng simbahan. Yumubo tayong lahat at tingin ang pagpapala mula sa Diyos. Ang Diyos na tumubos at tumugkop sa inyo, pakundangan sa pagkabuhay ni Jesu Cristo ay siya nawang magpala sa inyo ng kaligayang magpasawalang hanggan. Amen. Kayong pinagkalooban ng manunubos na walang maliw na kalayaan ay pagkamatin nawa niya ng kanyang pamanang buhay na walang hanggan. Amen. Dahil kayo kaisa niyang bumangon mula sa kamatayan, pakundangan sa pananampalataya at inya, kayo naway makatambal ng mga nasa kalangitan, pakundangan sa inyo mabubuting pamumuhay
ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan po ng mga kapalian, si Father Benjo, Father Sander, Father Jobert, at Father Fran, at si Brother CJ, kami po sa inyo ay bumabati ng maligayang Pasko ng uling pagkabuhay. Pagpalain kayo ng mabuti at kapagpalang Diyos ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kumayo kayong taglay ang kapayapaan upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Valeu.